So napag-usapan natin earlier yung um theory ni Albert Bandura. So ngayon naman pag-uusapan natin is on how to predict specific and um, behavioral, uh, general behaviors. So following the tradition of Albert Bandura na kung saan sinabi niya na ang behavior ng isang tao is more than the trait of the person and more than the reinforcement of the environment. No, parang si Julian Rotter is tinake niya into heart yan. And it took it a step further. Ang sabi niya, so if alam natin kung ano yung interaction ng person tsaka ng situation or nung environment, is malalaman natin kung ano ang gagawin or kung ano yung behavior na gagawin ng isang tao. So, ang basic assumption ni Julian Rotter is almost the same sa tradition na sinet ni Albert Bandura na kung saan daw na ang mga tao is they can learn. So, we are mot motivated by our goals No. Kasi um, we can anticipate events. And since we can anticipate events, alam natin kung anong behavior nga ba ang magre-result into achieving our goals. No, usually ang mga goals natin is yung reinforcement. Ah, uh, yung gusto natin na makakain tayo. Gusto natin guminhawa yung buhay natin in general. And para ma-predict natin ang behavior ng isang tao is kailangan natin malaman yung mga variables na related sa assumptions na ito. So um ano nga ba yung mga variables na yan? So of course, yung first variable na gusto nating malaman is yung behavior, uh, behavior mismo specifically ano yung potential ano yung probability na yung isang tao is gagawin nga yung behavior na ito so ang tawag ni Rotter sa behavior sa um, variable na to is behavioral uh, behavioral potential so let's say for example yan, meron na akong nakitang tinapay, no? Tinapay na sira na inaamag na. So, we want to know kung gaano ba kataas or kababa yung probability na kakainin ko yung pagkain na yun. So, para ma-predict natin kung kakainin ko ba o hindi, is kailangan malaman natin yung expectancy or ang expectation ko na kapag um, ginawa ko ba ang behavior na to is marireinforce ba ako so uh pagkinain ko ba yon so ano ba yung reinforcement doon so kapag kinain ko is mabubusog ako and yung kabusugan is a form of reinforcement di ba So, ano nga ba yung expectations ko? No, kung mataas ba um, ang expectations ko na mabubusog ako pag kinain ko yun or mababa ba ang expectations ko pag kinain ko yun? And also, kailangan natin i-consider yung reinforcement value na tinatawag. No? So, ano yung reinforcement value? So ang reinforcement value is gaano ka importante no para sa taong ito na makuha niya yung reinforcement. No? So for uh for that for that case, gaano ka important para sa akin ang mabusog at that moment in time. So particularly that is yung tinatawag nating psychological situation ko. So that leads to our next variable. So, ang psychological um situation is a combination of our subjective feelings about the objective reality na nararanasan natin. So, let's say for example. So, ang object reality natin is umuulan. Tapos 'yun, kakagising lang natin. So, ang objective feeling mo about it is dahil kakagising mo lang tapos umuulan ay tinatamad ka and then gutom ka 'di ba so uh, that is our psychological situation then so mixing those variables we can actually predict kung anong behavior ba ang gagawin ng isang tao so rother Um, in being a scientist and mathematician is nag-formulate pa siya ng formula para sa prediction ng mga specific um behaviors. So ito ang formula niya, no? So para maintindihan natin siya, so we should apply this into human language. Diba? ba? Kasi mathematical formula so para ma-understand natin i-apply natin to siya into human language. So, parang sinasabi is um ang probability Na kakainin ko ang sirang tinapay, no? Given na gutom ako. No, that's our given. That is our psychological situation and tinatamad ako or what? no gikapuy ko, is a function of or um, depende sa sa um, expectations ko na mabubusog ako doon or marireinforce ako pag ginawa ko ang behavior na yon plus ang need ko na makuha ang reinforcement na yun. So, in short, gutom ba ako? No super gutom ba ako to the point na um gusto kong mabusog no So let's say for example Mataas ang expectations ko na mabubusog ako pag kinain ko yung sirang tinapay At the same time no gutom na gutom ako dahil uh let's say for example um, one week akong hindi nakakain no? So, given that, eh, uh, malamang kakainin ko yung tinapay na yun. Kahit sira pa yun. So, yun nga. If, so, if alam natin kung anong values ang ipa-plug natin sa mga variables na yun, is mas ma -pre natin ng maayos ang, ang specific behaviors ng isang tao. So, we can also apply this on various situations, di lang sa pagkain. For example, no, kung, um, kung gusto mong matulog sa klase. So, ano ang probability na matutulog ka sa klase? Let's say, for example, is ang expectations mo ay hindi ka na marireinforce. In fact, no, na mas mapapanish ka pa So, if that is your expectations, eh malamang hindi mo na gagawin yun. Of course, additional factor pa rin yung reinforcement value, no? So, kung gaano mo gusto matulog, uh, let's say for example, di ka nakatulog kagabi, kulang ka sa tulog dahil um, tinapos mo yung movie, yung series. So, eh malamang, baka makatulog ka at that time. So, it always depends. But as you can see, it's very complicated. No? Sabi ni Rother, it's almost impossible daw to plug in the right values doon sa mga variables na yon. Kasi, di naman natin pwedeng tanungin yung isang tao right on the spot. No? Oh, so, sabihin mo, ano yung expectations mo na ma-reinforce mare yung behavior na gagawin mo? O oh, kaya naman, sabihin mo, ano ba yung situation ng mga yun? No? Gustong-gusto mo bang makuha yung reinforcement na yun? No? Siyempre, di mo naman matatanong yun right there. So, ang sabi ni Rotter, it's almost impossible. Therefore, impractical to predict specific behavior kasi there's so many variables so ang prenopose ni Rotter is why don't we predict general patterns of behaviors and alam naman alam naman natin kung ano yung general pattern of behavior that is personality so For predicting general behaviors, uh, so almost the same lang naman ng concept, no? Although nagkakaiba lang ng konti sa variables na involved, so mas general ang variable variables na involved dito. So ang sabi ni Rotter, ang mga tao daw is generally motivated by their goals. So kumbaga lahat tayo may hinahanap sa buhay, no? Meron meron tayong gustong makamtan, meron tayong gustong marating sa mga buhay-buhay natin. And gagawin at gagawin natin ang lahat para makuha yung goals na 'yon. Because kailangan natin, need natin ito. And kapag kasi nakuha natin yung mga goals na 'yon is masarap sa feeling diba So ang tawag ni Rother sa dito ay tinatawag niyang needs potential Um needs potential tsaka medyo similar siya sa behavioral potential na napag-usapan natin kanina So yun nga lang yung behavior potential is just one behavior meanwhile ang needs potential naman is a set of behaviors towards a certain goal. So ano ba ang mga needs na sinasabi ni Rotter? So ang mga needs um, is almost the same Wait. sa mga needs na napag-usapan natin in the previous. So generally speaking, pag nakuha natin ang mga needs na ito is makukuha makakakuha tayo ng maraming reinforcements. 'Di ba? Kapag meron tayong recognition status ay mas marami tayong kilala. And alam naman natin sa world of capitalism kung mas marami kang kilala ay mas uunlad ang buhay mo. No, may mga kasabihan nga na it doesn't matter what you know. No, what matters is whom you know. And of course, if uh, meron kang love and belongingness, most likely may sumusuporta sa you emotionally, uh, physically, financially, di ba? So parang pag nakuha natin yung needs nato, yung goals nato, is mas gumaganda generally yung buhay natin. Kaya, we are motivated to pursue those goals. And in pursuing those goals, may mga set of behaviors na may ginagawa tayo para makuha natin yung goal na yun. So, kapag nalaman natin yung need natin or yung need potential natin ng isang tao, is most likely is mapredict na natin kung ano nga ba yung mga set of behaviors ang gagawin throughout his or her life. And so, para malaman natin kung anong set of behaviors or anong need potential ang gagamitin ng isang tao, e eh, kailangan din natin malaman yung mga variables na related dito. So, para malaman natin yung need potential sa isang tao, is kailangan nating malaman kung ano yung freedom of movement niya. So, um, freedom of movement is yung expectancy na kung saan pag niya yung mga set of behaviors na to is marireinforce -re yung mga behaviors na yun. So, it's almost the same with expectancy, di ba, doon sa specific behavior. And then, next is yung tinatawag natin, need value. Or, kung gaano ba kaimportante sa taong ito, na makuha ang goal na yon. So, makuha yung need na yon. So, ga gaano ba kaimportante ang makuha ang love and belongingness, no? Yung recognition status and so on. So, this is the formula. So, NP to the function of FM plus NV. So, para maintindihan natin yung formula Formula na ito is gawin natin ito into human language. So para mas relatable naman yung example natin, is i-apply natin ito sa love life. Yan. So let's say for example, um gusto natin malaman kung ang dalawang magjowa is magtatagal or hindi. So, pwede natin gamitin yung need formula, need potential formula. So, in this case, love and belongingness ang titignan natin. So, ano yung probability na yung isa sa kanilang dalawa is gagawin yung mga set of behaviors para sa love and belongingness? Let's say, for example, yung sa side ng guy, So ano yung freedom of movement niya? Ano yung expectations niya na kapag minahal niya ang partner niya. So ginawa niya ang lahat, no? So magpapayaman siya or kanang magtatrabaho siya, magiging respons respons responsible responsible na um jowa siya. So uh, in many occasions, bibigyan ng flowers, chocolates, no basta 'yun. So pag kaginawa niya yung set of behaviors niya yun towards loving this person ano yung expectations niya Mataas ba yung expectations niya na susuklian nung girl yung mga um, efforts na ginawa niya or hindi no So anyway kung mataas ang freedom of movement ni guy mataas yung expectations niya na masusuklian yung pagmamahal niya. And at the same time, let's say for example, uh, mataas din yung need value niya, no, it means that hinah uh, hinahanap na niya yung settling down. No? Kung baga, yung love and belongingness talaga is gusto na niyang makuha. So, freedom of movement niya is mataas. And at the same time, yung need value niya is mataas din. So malamang yung result niya is mataas din yung need potential of love and belongingness. So this means mataas ang chance na yung mga set of behaviors niya lead towards that goal. So for example, kung ganun din yung sa girl, if mataas din yung FM niya, mataas yung need value niya, is malamang magtatagal yung dalawang yan, yung dalawang magjowang yan. And, so, kung babalik ta na rin natin yung scenario sa example na yon is, mapapansin nyo na kayang sagutin ng formula ito kung bakit ka iniwan ng ex mo. So, basically, No? Uh, iniwan ka ng ex mo dahil uh, yung need value niya is mababa. Ibig sabihin, um, hindi niya lang priority ang love and belongingness. Or maybe, in the first place, yung freedom of movement niya is, um, yung expectations niya is, hindi naman kayo magtatagal. No? Or something like that. So that's why it is very important in every kind of relationship, no, mapa special someone man yan, mapa family mo man yan, or even friends. It is important na yung expectations ng bawat isa is nagmimit, -me no, almost the same dapat yung expectations. No, that's why uh, very important na una palang sinasabi mo na kung ano yung ine-expect mo sa relationship. Kasi in that way, no, hindi magkakaroon ng discrepancy. Pag nagkaroon kasi ng discrepancy, so doon nag-uumpisa yung hindi magandang effect. No, like yung awkwardness, friendship, or even heartbreaks. So, 'di ba? Yung mathematical formula na 'yan na explain niya ang break up ninyo ng ex niyo or yung friendship over ng friends niyo. So in short, no? Um, kung alam natin kung ano yung need potential na gustong makuha ng taong ito and kung gaano kataas ang expectations na makakuha niya yung need na yon, ay eh, malalaman natin kung ano yung behavior or kung anong personality ng taong ito. So that's how we predict specific and general behaviors according to Julian Rotter. So in terms of theory, kumbaga in terms of judging this theory So almost the same lang naman kay Bandura, so mataas ang generation of research, mataas ang falsifiability, mataas ang what no, lahat mataas. Kasi nga uh, expansion siya, no? Parang uh, he continued the tradition of Bandura. And as you can see, no, parang napapansin ko na habang tumat uh, habang tumatagal tayo sa mga theories na pinag-uusapan natin is mag um, tumataas at gumaganda din yung ratings nila in being a fury. So ayun na nga, so yung conclusion ko is parang pwede nga tayong manghula ng personality or ng behavior ng isang tao. But of course, no it's not purely hula lang. No, we are not like mga tao diyan sa ano na may uh, tumitingin lang sa palad ng tao or yung mga tarot, 'di ba, yung mga cards. Kasi um, we we have scientific basis. No, meron tayong mga basis na theory and meron tayong mga formula na sinusunod. And so ayan na pag-usapan natin yung theory ni Julian Rotter. In predicting specific and general behaviors.